Welcome to Mini Show Break Episode 3! Yes! Bakit nga ba Episode 3? Kasi... Perfect! Ang tanong, bakit tayo nandito? Kasi ito yung magandang message. Ito yung magandang spot. Meron tayong mini show break kasi 1Z is now celebrating our second year anniversary. Wow! Grabe yung Bakit nga ba tayo year umabot tayo. sa second year anniversary? Kasi dumaan tayo ng first. Yeah! Galing! Hindi natin namalayan na pangalawang taon. Kasi sobrang busy nyo. busy. Kaya naman magpapakain ng ating CEO. Yoo! Ka ba? Siyempre, pagka merong celebration, kailangan ng Party game! yeah, party. Magpa-party tayo today. Kaya naman, nag-prepare kami ng mga games for you guys. Today, we're going to play 3 different games. Are you guys ready to play the game? Ready? Bago tayo Parang si maglaro, Jigsaw. kailangan natin lumipat ng lugar. So, ito bagong-bago to. Ayun, bagong-bago yan. Bagong-bago. Par. Kailangan natin tumalo na sabay-sabay. Ay, grabe. Ibang klase yan, Bagong-bago to kasi tayo lang ang unang makakagawa nito. Uy! Are you guys ready? Ready? Talo tayo in 3, 2, 1. 3, 2, 1, go! Uy! Nandito na pala sila! Ayan, nandito na. Siyempre, hindi natin ma-achieve ang lahat ng ito without these people. Nasasamahan tayo ngayong gabi sa episode na to! Woo! Sila po ang ating mga team lead. So, pakilala kayo sa isa. Oh, wala ba kayo intro dyan? Ako po, si Ate Lea. Opo, si Kuya Yani. Hi, I'm Irving. Hi, I'm Rachel. Sayan, Bulacan. To celebrate these milestones na nagkakaroon tayo, maglalaro tayo ng mga games. Uy, games! Ganun, gusto Pero saya. Stel, ano ba ang mga games na Ito exciting tong first game. For our first game, maglalaro tayo ng bagay na bagay sa atin. Mr. and Miss 1Z. Wow! Alam niyo ba yun? Alam niyo yun? Pili tayo ng nicknames based sa category. Kapag tinawag ng Game Master ang nickname mo, tararampa ka at papasok ka na sa next round. Then yung hindi mapipili, elbow ka. Elbow. Wow, ang winner sa game na ito ay may medal. Wow. Oh, may medal. Ang ganda. Yup. Kaya naman, handa na bang lahat? Okay, Let's go! First category, mga bayani. Bayani ang bayani. Game, game. Ako na yung parents ko. Bayani yung parents ko. Apolinario Mabini. Apolinario Mabini. So yung Lastic Man, Lastic Man. Bayani ang Barbie. Emilio Aguinaldo. Nabula. Happy mo. Alphabetical. Rosenda. Ano ba yan? Ano? Favoritism? Yung mga sikat lang. Mr. or Miss Apolinario Mabini. Mr. or Miss Juan Luna. Pwede ka na huminga. Mr. or Miss Andres Manila. Kamay ko sa dewa. Miss Gabriela Sila. The last but definitely not the least, Mr. or Miss Gregoria. Yes! Next category ay SB19 song. Love goes, love goes. Love goes. Unang pasok sa top 4 ay Go Up. Grabe naman. Siya ulit na. Ang next na pasok ay Wag mong itunaw ng iyong Sana ma-eliminate. Ang pasok sa top 4 ay Bazinga. Tawag sila ako kasama ko na. Dapat sasayawin ba? Sorry. Mana. Ay, OA. Michael, asa ka pa? Love Go. Mga cities na napunta
Natawa pa siya. Wow! I'm sorry. Mr. or Miss Bacolod. Ikaw ba yun? Hindi. Congratulations to Mr. Damo and Mr. Cebu. Yung mga tao talaga dito sobrang palaban. Proceed na tayo sa second game natin na tatawagin ay... Ayun! Bubulot tayo ng magiging kapartner natin, tapos magbibigay ng category ang Game Master. Dapat same tayo ng partner natin ang answer. Barang, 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 barang. Ating first player, I see... Let's go! Si Joe! Eh! Kala ko si Ermay lang mag-isa. Pagkain! First category. Subject is full. 3, 2, 1, go. Nice! Ang galing na, Dug, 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 dug. Ang next player, I see. Ay! Si Stel! And si Justin. Ay! Ay, Justin! Justin! Wala na. Pasalubong ng kamag-anak na OFW. 3, 2, 1, go. Chocolate! Nasa isip ko! Nasa isip ko! Hirap kakampi nito. Alam mo, Jassy, na nanalo akong mag-isa. Pasok kuliglig! Next player, I see Pablo! Ay! Pangalan ng pets ng SB19. 3, 2, 1, go. Sabi ko, sir siya! Isa pa, hindi sila nakasagot eh. Rachel. Kulay sa bahay kubo. 3, 2, 1, go. Talo. Kumakanta pa ako eh, bakit kumakain Pwede kaya suntukan na lang? Nani? Mas kaya yun. Okay. Members ng Teletubbies. 3, 2, 1, go. Si Tinky Winky. Si Po. Congratulations! Favorite subject. Dahil dyan, mag-solve na kayo. Math issue. Icebreaker pa lang yun na. Kaya ngayon, dito talaga masusubukan. Yung labanan talaga. Yung labanan talaga. Na sobrang... Nakakatakot. So, ang title sa next game namin, ang 1C Onesie Party! SB19 versus Onesie Team. Then, ang mission natin ay palutawin ang balloon. Madali lang yung game. Madali lang, pero wait lang kasi syempre may twist yan. May nakahandang shirt na dapat masuot natin without the balloon touching the floor. Yan, and after, dapat mag-post tayo in front of the camera. This will go on until matapos ng lahat ng members. And the first one na matapos will be tagged as the winner. At malalaman natin kung sino ang paparusahan kapag natapos na ang game na ito. At ang Kung matalo ang mga staff, saka lang kami mag-decide kung ano yung punishment. Hindi, kailangan may patas tayo dito. Oo, tama. Hindi na lagi niya. One, go! Let's go! Pa!
Next, last. Gusto ba ka mag-plancha ni Sai ano eh? Science teamer, gusto mo? Shoot mo na! Hindi ko maano, hindi ko ayos yung gabi. Baliktad yung gabi ko, baliktad! Tapos na kami! So ngayon, syempre, kami yung nanalo team, di ba? Mag-iisip kami ngayon ng punishment na ibibigay namin sa inyo. May naisip pa kayo, punishment? Bakit parang nawala yung energy ng onesie? Parang may naisip ako na talagang maganda. Dapat kasi talaga, Ano? Hindi, di ba kasi may mga news reporter, gano'n. What if kayo din magpanggap kayo, tapos interviewin nyo rin yung news. Tapos maganda na kayo ng mic. O sige. ay yung mag-ano, number one. Number one sa takiya. Okay, ano Dapat, pwede ang rin. mangyayari sa inyo, pag in-interview kayo, kaboses nyo lahat si Amor. Yan. Pwede ba yun? Next. Yun ba yun? Dami namang punish. Dapat kasi yung sa amin isang balon, sa inyo dalawa. Ay, gano'n ba yun? Doon nga naman na-realize na ang hirap pala, kaya patas lang. Yung magre-red carpet na lang kami ng patalikod. Di ba usually, paharap. Ano? Okay lang naman. Oh, ganun Eh, na lang. sa red carpet, hindi ba lalakad gumagano'n kayo? Buong red carpet hanggang picture. And now, entering the red carpet, onesie family. Pwede yan. Ma'am, tingin kayo dito, ma'am. Huwag na lang kami parusahan. Maganda naman yung game kanina. Pero pag kami natalo, may parusa. Ayan. Oo, okay po sa atin, nag-enjoy tayo. Hindi, actually, hindi. Mas mag-enjoy kami pag may punishment. Ang punishment, lalakad muna sila sa red carpet ng sabay-sabay. Ganun. Okay, picture mo na maayos. Ah. Pag na-picture na maayos, kuha sa bulsa ng mat. Nabutas. Tapos pose ulit. Oh, yan. Tapos tanggal na. Oh, Tapos may remembrance tayo. Pag Kasi daming partners na. Oo nga. Pag sunod yung butas sa agad. Tapos pag humarel, babalik sa lolo. Pag kami laman ng balita talaga. Parang maganda ito mag-post before. Okay na yun. Okay. Wait lang. Mag-decision kayo anong post ng bibig niya pag tingnan mo. Pati yun, meron sa mga uniform na nakasabi. Ganun ka, ate. Ay, madali lang yan. Na-imagine na narration yung sarili niyo. Kaya Siyempre, bago tayo matapos dito, kakamustahin ko lang ang lahat. Kamusta yung experience sa pakikipaglaban? Ang saya! Sobrang saya. memorable. Sobrang saya. Okay, congratulations po syempre sa mga nanalo. Woo! Mga nanalo. At para sa mga talo, pira. Bukas na para sa dalawa. Hindi, pero ayun na nga po. Dito na po nagtatapos ang aming Chamber Mini Show That's Break Episode 3. At ito nga po pala ang aming last episode for our Mini Show Break. Sama-sama rin tayong manood ng Pagtatag the Documentary ngayong August 28, 2024 on selected cinemas nationwide. So once again, happy second anniversary watching! Maraming salamat po sa panonood and sana nag-enjoy po kayo sa episode na ito. Kaya naman, thank you so much and this has been SB19! Justin, sino nga yung nagdo-drawing na may aso siya nakasama? Oh, si Blues Blues. Yung gusto ko. Hindi ka nanood niya? Hindi ako nanonood niyan eh. Ayan siya. Kaya ako nagdo-drawing dahil dito eh. Dahil sa Blues Blues. Nag-start ako ng drawing. Pau, pa!